Ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang ay kakagaling lang namin sa IKEA store sa Pasay City when it opened in November 2021. And ngayon, months later, ang dami ng mga nagbago. Paano na ba ang pagpunta sa IKEA ngayon? Need pa ba ng reservation? Marami pa rin bang tao? Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh. Balak mo bang mag-shopping sa IKEA soon? Kung oo, aba, you're watching the right video because in this episode, dadalhin namin kayo ulit sa IKEA so you know how to visit and what to expect. Before we begin, don't forget to like this page if you're on FB or subscribe to this channel if you're on YouTube and tap the bell icon to get notified when we upload new travel videos. Okay, so ano-ano na ba yung mga nagbago since they opened? Unang-una na dyan, pwede na ang walk-in. Last year kasi, mayroon silang no booking, no shopping policy para makontrol ang crowd. Pero ngayon, wala na. No need to book online. Punta lang kayo sa store, basta fully vaccinated ka na. So yes, sa ngayon, only fully vaccinated individuals are allowed to enter, so you need to bring your vaccination card. 2 beses yan i-check. Una, upon entry to the Mall of Asia, where IKEA is located, and pangalawa, sa pagpasok sa store mismo. Mahaba pa rin ba ang pila? We visited on a Sunday around lunchtime, so expectedly, marami pa ring tao. Pero hindi na katulad ng dati, na medyo OA. Noong bagong open kasi ang IKEA, umaabot hanggang labas ang pila. Pero ngayon, wala kaming nadatna na pila. Tuloy-tuloy lang kami papasok. Although sa loob, marami pa rin talagang tao dahil nga weekend. Pero sabi ng interior designer friend namin na madalas ay bumibili dito, kapag Monday to Friday daw ay konting-konti lang ang tao. Malaki raw ang kaibahan ng kapal ng crowd kapag weekdays sa weekend. So kung hindi pa kayo komportable sa crowd, iwasan nyo na lang magpunta ng weekend and holidays. Although marami pa rin talagang mga items na murang-mura lang, kapansin-pansin na marami ring mga items ang out of stock na, so sana makapag-restock sila soon kasi mayroon pa akong mga hindi nabili. Hehe. Actually, ang totoong ipinunta namin dito ay ang Swedish restaurant, which we failed to try nung first time namin, dahil nga sa dami ng tao. Kaya naman this time around, dumiretso na kami dito. Noong una, akala namin sobrang haba pa rin ng pila. Umaabot kasi sa sign na to, na sabi ay 2.5 oras pa ang hihintayin. Pero actually, mabilis lang umusad yung pila na to. In reality, 15 minutes lang ang hinintay namin. Nag-start kaming pumila ng 2:43 PM and before mag 3 PM, nasa loob na kami agad ng restaurant. Hindi ko alam kung nagkataon lang or talagang mabilis na lang umusad ngayon. Anyway, limited lang ang menu nila dito, including their signature meatballs na available in real meat and plant-based varieties, organic spaghetti pomodoro, baked salmon fillet, chicken wings, and pork knuckles. For sides and starters, may mushroom soup, bread, salad, and fries. And for dessert, may apple cake and chocolate cake. Food court cafeteria style ang setup dito. Yung pila mula sa labas, diretso na sa pag-order. Along the way, grab a cart, some trays, and utensils. For the main dishes, turo-turo mo lang yung bet mo, tapos may ay abot na sila sa'yo ng order mo. For most other items, self-service naman. Sa dulo, babayaran mo sila sa counters. Kung gusto mong mas maigsi ang pila, doon ka sa cashless. They accept credit cards and GCash among others. And then, find a table. Tapos, ayun na, lafang na. Most food items ay abot kaya naman, like itong spaghetti na tig 59 pesos lang pag walang kasamang meatballs. So siguro makakabuting iayon ng expectation sa presyo. Ay, oo nga pala, yung Nordic drinks and coffee ay free-flowing. Only, bottomless, drink all you want. So 45 pesos na Nordic drinks, signature nila yung elderberry flavor, pero meron ding lemon, pear, and raspberry. Syempre, inavail namin yung lahat ng flavors na yan. If hindi ka pa naman gutom, pwede ka namang dumiretso kaagad sa shopping. May 2 pang pwedeng kainan dito sa loob. Mas kaunti ang options pero strategic yung locations. Yung isa ay ang bistro na situated immediately after the checkout counters. Kumain din kami dito after naming i-explore ang store. Dito, they serve the same chicken wings sa restaurant, hot dogs, chicken and pork empanada, and fried spring rolls.
May ice cream din pero nakalimutan naming orderin, so hindi namin na-try. Yung isa naman ay ang Swedish Cafe, offering mostly pastries and drinks. Para sa mga hindi nakapanood ng previous video namin, ulitin na rin namin dito yung ilang mga bagay na need yung malaman if di pa kayo nakapunta. Ang IKEA Philippines ay located sa Mall of Asia Complex sa pagitan lang ng MOA at ng Arena. If you're taking public transportation mula sa MRT Taft Station, pwede kang sumakay ng jeep papuntang MOA. Mula sa babaan, malapit lang sa MOA Globe, pwede ka nang maglakad to IKEA. If you have a car, pwede kang mag-park sa mismong IKEA or sa katabing mga parking buildings. Lahat ng ito ay easily accessible at kaunting lakad lamang. How to shop? Mas magandang simulan ang shopping mo from the top. So, welcome to the 4th floor. Here, you'll be greeted by dozens and dozens of showrooms. Marami kang makukuhang mga inspiration here. Ikot-ikot ka lang. Pwede mong hawakan ang mga items and pwede mong itry para ma-feel mo kung komportable para sa'yo. Kapag may nagustuhan ka, take a photo of the tags kasi gagamitin mo yan as reference later on kapag i-collect mo na ang item. Speaking of tags, pay attention to them. Kapag yellow yung tag, ibig sabihin, approach the staff to help you with your purchase. Usually, para ito sa mga malalaki or fragile na items. Meron ding mga red tags which means pwede mo itong kunin on your own whether sa self-serve area or sa market hall sa 3rd floor. So tara, baba na tayo sa 3rd floor. Andito yung tinatawag nilang market hall kung saan mo makikita ang mga mas maliliit na items tulad ng throw pillows, chair paddings, samot-saring kitchenware and bathroom items. Pero ang una mong mapapansin ay ang section na to featuring products na less than 100 pesos ang presyo. Don't worry, marami pang kasing mura ng mga yan sa loob ng market hall. Sa tapat nito, pwede kang kumuha ng shopping cart. Straightforward lang ang shopping dito. Pag may magustuhan ka, kunin mo lang at i-add to cart or bag mo na lang. Yan, nashoot din. Ang bedspread na to, 360 pesos lang. Itong shower curtain, 200 pesos lang. Yung plain white sa dulo, 100 pesos lang. Itong super soft and comfy na bath mat, 200 pesos. And yung mga hangers na to, 90 pesos ang 10 piraso. And itong cardboard magazine files, 50 pesos lang ang dalawa. Hindi na namin masyado ipapakita yung mga presyuhan kasi yung mga products nila and yung corresponding prices ay makikita nyo naman sa kanilang official website. In fact, open din sila for delivery. Just visit this page and browse. Punta naman tayo sa self-serve area, isang malaking warehouse kung saan nakastore yung most bulky products. Remember, sabi ko kanina to take the photos of the tags ng mga nagustuhan mong items? Well, check mo lang yung tag na yon and hanapin mo yung item na yon dito on your own. Although may mga ilan-ngilang staff na pwedeng tumulong, it's expected na ikaw nang umachieve MM kasi self-serve nga, di ba? Kung happy ka na, time to check out. Dito rin yan sa 3rd floor. Noong mga unang linggo ng opening ng store, sobrang haba ng pila. Pero ngayon, maigsing-maigsi na lang. Konti na lang ang hihintayin. If fewer than 10 items lang ang bibilhin mo, mas mapapabilis ka kasi may 10 counters na specifically allocated for that. Tulad namin. Hindi na nga kami pumila. May bukas na counter na walang pila sa express counters kaya dire-diretso na kami agad. Ayun, if you need more information, you'll find a comprehensive written version of this guide on our website, www.thepoortraveler.net, or check out the links in the description. If you have questions, comment ka lang below. At kung nakatulong ang video na to sa'yo, please subscribe to this channel and hit the bell icon so you're notified kapag meron kaming new uploads. If you have a Spotify or Apple Podcasts app, follow and tune in na rin to the Poor Traveler Podcast. You can also follow us on Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, and YouTube. Just look for @thepoortraveler, single L. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.